Ito ang mga ingredients na ating gagamitin. Sibuyas, bawang, red bell pepper, ground beef, shredded cheddar and mozzarella cheese, shredded cheddar cheese, ground black pepper, red hot dog, singles na cheddar cheese, Himalayan salt, spaghetti sauce, elbow macaroni, at para sa ating topping, all-purpose cream at cheddar cheese. Prepare natin yung ating mga ingredients. Simulan natin sa pag-prepare ng ating elbow macaroni. Sa isang pot, maglagay lang tayo ng tubig. Tapos, pakuluan lang natin siya. Maglagay lang tayo ng Himalayan salt doon sa ating tubig at para wag magdikit-dikit yung ating elbow macaroni, maglalagay tayo ng cooking oil. Takpan lang natin at pakuluan natin yung ating tubig. Pag kumukulo na, ilagay na natin yung ating elbow macaroni. Takpan lang natin at lutuin natin siya for exactly 10 minutes. By that time, al dente na yung ating elbow macaroni. Ito na, luto na yung ating elbow macaroni. After 10 minutes, tanggalin na natin yung kanyang cover. Patayin na rin natin yung apoy ng ating stove. At hiwalay na natin yung ating elbow macaroni dun sa kanyang liquid. Tapos chop naman natin ating ibang ingredients. Yung ating bawang, pitpitin lang natin. Tapos tanggalin natin yung kanyang balat. Then, i-mince lang natin. Isunod naman natin ating red bell pepper. Cut lang natin sa gitna at tanggalin natin yung seeds niya. Chop natin into maliliit na pieces itong ating Tapos yung ating hotdog, chop natin. Pa-diagonal ang cut na gagawin natin dito. Tapos magluto na tayo. Sa isang wok, maglagay na tayo ng ating cooking oil. Tapos ilagay na natin yung ating minced na garlic. After that, ilagay na natin yung ating onion o yung ating sibuyas. Then yung ating red bell pepper. Gisa lang natin siya. Tapos ilagay na natin ating ground beef. Gisahin lang natin ng ating ground beef with the rest of our ingredients. Pag nag-iba na yung kulay ng ating ground beef, ilalagay na natin ating next ingredient.
Sundan natin ating hotdog. Isundan natin red hotdog. Continuously mix lang natin. Then yung ating spaghetti sauce. Ang kaibahan nito with the rest of the baked macaroni is gagamit tayo dito ng spaghetti sauce instead na ordinary tomato sauce lang. Ito kasing spaghetti sauce flavored na siya at since this is a Filipino style spaghetti sauce, is a bit sweet. So tamang-tama for the Filipino palate. So i-mix lang natin. Then i-season na natin siya ng Himalayan salt. I-season na rin natin siya ng freshly grounded black pepper. Tapos i-mix lang natin siya. Tapos ilagay natin yung shredded cheddar cheese. Continuously mix lang natin. Okay lang na hindi matunaw yung ating cheddar cheese. Ngayon, combine na natin ating elbow macaroni at yung ating sauce. Pero hindi natin ilalagay lahat ng sauce. Magtitira tayo ng konti para gagawin nating topping pag i-bake na natin to. Tapos consistently mix lang natin siya. Ngayon prepare naman natin ating sauce. Sa isang pan, mix lang natin ating all-purpose cream. Ilagay natin tong buong pack ng all-purpose cream. Tapos sunod natin ating cheddar cheese. Pakuluan lang natin to hanggang sa mag-melt yung ating cheddar cheese sa all-purpose cream. I-season na natin siya ng Himalayan salt. Mas okay din na kung gagamitin natin dito ay yung shredded na cheddar cheese. Medyo tinamad lang ako sa preparation kaya naka-cube lang tong ating cheddar cheese. Pero kung gusto matunaw siya na mabilis, it's best that you shred the cheese or the cheddar cheese. Tapos ready for baking na natin yung ating macaroni. Maglagay tayo ng isang layer ng macaroni dito sa ating baking dish. Remember the old jokes? Macaroni ka ba o maka-erap? Ronnie as in Ronnie po or Fernando po Jr. and erap which is Joseph Estrada. Joke, joke, joke. Paglagay natin ng first layer, mag-add naman tayo ng cheddar cheese pa. Ito yung singles na cheddar cheese sa ibabaw niya. Ito yung mag-a-act na parang binder natin to the second layer ng ating macaroni. Para mas lalong maging creamy itong ating Pinoy style.
Tapos ilagay na natin yung second layer ng ating macaroni. Tapos yung na-set aside natin na sauce, ilagay natin as topping. Tapos i-add na natin yung topping na ginawa natin kanina. Tapos yung last topping na ilalagay natin ay yung shredded mozzarella cheese at cheddar cheese. Usually ito ginagamit sa pizza eh. Kanina nga pala pinreheat ko na yung ating oven at 180 degrees for 5 minutes. Ngayon i-bake na natin itong ating macaroni at this temperature and at this time. Many tic-tacs later. Ito na ating ginawang baked macaroni, ready for serving na. Para sa episode na to, huwag pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel. At huwag kalimutan i-click yung notification bell para updated ka sa latest uploads. Subukan na natin ang ating baked macaroni. Nag-cut na ako kanina dito at hahanguin na lang natin dito sa ating baking dish. Amoy na amoy yung cheese dito sa ating baked macaroni. Tsak na patok to, lalo na sa mga kids. Kasi ang ginamit ko dito ay spaghetti sauce. Hindi lang tomato sauce. This is a good bake ngayon na karamihan sa atin ay work from home. Ngayon, let's try this na. Ayos. Pasado ang ating baked macaroni. I hope nag-enjoy po kayo sa ating ginawang baked macaroni at hanggang sa muli, happy cooking!